Kaya yung adlaw na itong tanan, adlaw ikan sa kagabi, kung may adlaw na ito ang kabulanan. No? Kung natin adlaw, natin ilutan, kung ito may adlaw. Labi, mga mayo ba? Laban. So nakata din ni mag-alat sa itong kinabuhi. Samtang buhi, halat na ito ba nga maminaw ta kung unsay itong natungog atong inusay sa itong kaugalingon. Pero kung naamoy sala, gusto ko ang bumani. Yan kita, kani angkol man nga makasasarap ta, gusto tang maminaw. Aman? Katong salaan, gusto ko, ano man, naaman sa ikampo. Naamagin sa iyang kaugalingon. So, salaan ka. Di ba nasa mo angkon na napakasala siya, iipahid sa uban. So, mahimo kang patay, ano nga, nagbuhat mga kapil may salat. Tama. Ako, ikaw lang kong sinugo sa Diyos, sa Espiritu. Ikaw lang ko nagpaulipon niya, ikaw lang ko nag-alagad niya. Wala ko nagnauna, ingon na, nag-alagad kong kaisupigilin mo ang kamaturan. Suntian yun ako tamo kung sa aming isilod, kung sa aming buhatan. Alam mo po, kaya nito mo na ko, makapakuwangan ko, amahan. Mutakot ko na ipanan, mutakot ko sa pag-isulti, kay siya man karoon ay nakasulti ako. Amen. Kaya, natakaroon, aron, iusaw na ito ko, galingon na ito sa Diyos, pinaami sa pagtuman sa pagkabuhat. Pagkakal na ito ang ako, o galingon, pagtuon, pinaami sa amahan, anak ko ang balaang Espiritu Santo. Sumato na ito sa pastor. Amen. So mutukan kita sa iyang mga suko. Dili ta matawa na iyang tinunan kung kita sukway sa pambinatan. Kanulay na ta nakaangkon sa iyang ibalaan, pero wala ta nakaangkon sa iyang ituto ka na ito ang mga hukma. Ang Diyos hukma, mupatay sa mga tao, malapason sa balakon. Walang natunglo na, kanulay na itong isampit ang Ginoo, pero dili ta angay na magpasigar mo sa Diyos na iyan kita kaniya. Sumalat sa Ginoo sa balakang kasulatan, ayaw ka mo pagpataas, ayaw ka mo pagpasigan mo. Kung naan ninyo nga inyong kaisar na pagkaalam, magpaubos ka mo. Ulahan ka mong gidaw-daw, ulahan ka mong gitamay, ulahan ka mong giinagpo ang mga magsulti sa balakang kasulatan. Ulahan ka mong nagayag, ulahan ka bus. Kaya ginagawa, natatawan na naman. Ang tanan na akong isulti ka ninyo, iya sa Diyos. Kaya kamatuuran kini, anak sa ulit. O sa santang
Malipay ka mo, ako napapakaon ka niyo, dili sa lawas no, o dili pinagi sa puno, paglikod ka mo, pinagi sa pagkas. Ang pagbasa gikuha sa sulat ni Nehemias. Nailog ang Babilonia. Mao kini ang gisulti sa Ginoo kanako mahitungod sa Babilonia o sa katauhan niini. Balitai ang kanasuran. Pahibawa sila sa balita, ipataas ang bandila. O isangyaw ang balita, ayaw kinig tagui. Napunta na ang Babilonia. Naghusgay na si Merodak na iyang Diyos. Naulawan ng iyang mga Diyos na nadugok ang ilang mga larawan nga walay kapuslanan. Nisulong sila sa Babilonia ang usa ka nasod sa amihan nga mohimo kaniyang disyerto. Maniya kaniya ang mga tawo o mananap o wala na'y mupuyo kaniya. Mipauli ang Israel. Miingon ang Ginoo, inig-abot sa panahon sa Israel o ang Juda. Mapauli nga maghilak o mangita sila kanako nga ilang Diyos. Unya mangutana sila bahin sa dalan, paingon sa Sion. O dito, mangadto sila o sila maghimol walang sundaluhan nga mo ataking nga mamauli sa katapusang kasabutan. Uban kanako o sila tuhanon gayon nila ang maong kasabutan. Ang akong katawhan sama sa walang kandero, nagibasagdan sa ilang magbalantay dito sa kabukiran. Sama sila sa karnero nga nagalantaw dito sa mga kabukiran nga wala na sila makatultol sa ilang puloy-anan. At akihon sila sa mga kita kanila. Ang ilang mga kaaway na dingon, nakasala sila sa Ginoo. Busa sila atong gibuhat misalig sa Ginoo ang ilang mga katigulangan. O sila angay utang magpatilong-anon kaniya. Katawhan sa Israel, biya kamo sa Babilonia. Panginangaan ninyo ang kamay unang bubiya kaniya kay tanawa. Aghatong ko ang mga libong kanasuran sa amihan sa pagsulong sa Babilonia. Paandamon ko sila sa gubat, patok sa syudad, o sila kining maidog. Batid sila mugamit sa pana daw ang hanas o giingong mga yagang. Tulison ang mga Babilonia ug dad-o nila ang tanan nga ilang igustuhan. Ako ang Ginoo mao'y nagsulti niini ang pulong sa Dios. Wala na yung kinikasulat kininisan mo. Sa pagkakang ni Jesus, nasa iraniya, sila sa roho, upat na paadlaw dito sa sulod sa lugnanan. Ang bitan niya, mga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem, o dahan ang mga Hudyo, na mibuaw kang Marta o kang Maria, aron pagduyog sa ilang kabuon tungod sa kamatayon sa ilang isod. Sa pagkabalitan ni Marta nga miabot si Jesus, migula siya aron pagsukat kaniya apan. Si Maria nagpapiling sa malay. Si Marta miingon kang Jesus, kung di palang kapalamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong isod. Hinoon, nasayod ako nga bisan karon mohatag ang Diyos ka imo, bisan po sa imong pangayon. Si Jesus mitupad kaniya, mabanhaw ang imong igsoon. Siya mitupad. Kaya balo ako nga nabanhaw siya sa katapusang adlaw. O si Jesus mitupad kaniya, ako mao ang pagkabanhaw o ang kinapukid. Ang nagatukan ako, bisang tuong mamatay, mabuhi o ang tanan, mabuhi o nagtuokan ako, hindi kayo mamatay. Ito ang kabaraan. Ini. O siya nito ba? Oo, Ginoo. Nito ako nga ikaw ang Mesiyas o ang anak sa Diyos nga nagdisaan, nga mo anin sa kalimutan. Kung magkinig, isulti naman ka, may balik siya sa gitawag
sa tago ang iyang igsoon na si Maria o Kainan. Ani ang magtutugdo nangita kanimo sa pagkatungog ni Maria ini bitito kayo siya o kinali pagod pagkula aron pagtakbo ang Isus. Si Jesus wala pa maabot sa lungsod ni ini ngayon na ito pa siya sa dapit tiin siya takbuhan ni Marta. Ang mga tao na dito sa balay uban kang Maria aron pagtuyog sa iyang kabuol isugod kaniya sa pagpakita nila na nagtindog siya o nidali pagulang. Abi nila upuan po siya sa lugnanan aron paghilang dito. Miabot si Maria sa dapit ni dito si Jesus. Sa pagkita niya ang Jesus, miyapat siya sa pila ni Jesus o pingon. Kino, kung hindi pa ka lamang unta, di unta mamatay ang among isuan. Sa pagkakita ni Jesus na mihilang si Maria, ingon man ang mga tao, mamikuyaw kaniya, natando siya pagkain. O kang mga siya. Pain man ang luglanan ninyo, iluglan ninyo sa ibutan ng tala sa kanila. Dali-dali, huwag ang awagin mo, itubag sila, o umihilang si Jesus. Tungkol din ini ang tao mingon, tanawin, pagkadao kayo sa iyong pagkikumang ang nasalo, ang pananguban mingon, dili pag-iayoman siya niya ang mudan. Ano wala man siya makapugong sa pagkamatayo nila sa loob. Natandok na usap ang kibuhati ni Jesus o miadto siya sa lugnanan o sa kinikan kanlawag o ang puntahan ni ini gialihungan pa to. Ikuha ninyo kuraan ninyo ang bato misugot si Jesus. Si Marta ang igsoon na namatay, miingon, Ginoo, bawag na siya karon kay upat naman siya kaadlaw sulod sa lugnanan. Si Jesus miingon kaniya, wala ko ba ikaw sulti akong mutuo makita mo ang himayan sa Diyos o ilang ikuha ang bato. O niya, bihangan si Jesus o ingon, Ama mo, nagpasalamat ako kanino manamati ka kanako. Nasalan ko, mapanunay ka mamati ka nako. Abang nagsulti ako ni ini tuwod ni ining mga tao, maali ang pati. Aron siya matuo, maitaw mo, uy, nagpadulang ka nako. O maniya isulti ini, misigit siya. Lazaro, gula, ngari, o bigla ang mamatay na pinungkusan o mga bitay ang iyang mga kamot o tiin o ang iyang naong na putos sa panagton. Pagbari ninyo siya o palag kailan siya ni Jesus. Dagan ang mga tao na nituaw ka Maria na nakakita sa libuhat ni Jesus ang libuho kaniya. At ang uban kanila may anto sa mga paresyo o misukilan sa pagbuhat sa libuhat ni Jesus o sa ang mga paresyo o ang mga kadakuan sa mga pari nitawag o tigom sa lapang hukmanan kung niingon. Kung sabi ang itong buhatan, naginito ka lang, naging mo manok, dalawa ang yato. Kung masaktan ka siya, ang talang maturo ka niya. O niya, mangani ang kadapuan. Kadukaan sa pamanhon, o gunpo nila ang templo o ang tibok nasod. O sa kanila maging ang kaipas ang Pangulong Pari ni Antong Tuigan. Mingon, ulay, di ba babae? Wala po ako mahibalo na mas mahal
nga ang usa ka katawo ang mamatay alang sa katawan kaysa panaglag ang tipo ng naso. Isulti niya kini dili sa iyang kaugaling kabubuton o dili ingon nga pangulong balik niya atong tubigan. Nagtagnak siya nga si Jesus kinahanglang mamatay alang sa mga Hudyo o dili lamang alang kanila kundi aron pagtikom o paghiusap sa nagkatibulaan ang mga anak sa Diyos. So kanya pagdawa ang kadagpuan sa mga Hudyo naglaro pagpatay ng Jesus. So dili si Jesus wala na magsaya-saya pagkakaw dito sa Hudiya. Niya po kayo na siya sa usa ka kadapit na duol sa kamingawan sa usa ka lungsod na gingandag Ephraim. Tigil nagpabilin siya uban sa iyang mga tinunan. Ang masalukan sa pagpasayo doon na o daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem ikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonya sa pagpahinlo sa dili pa moabot ang kasaulogan. Nangita sila kang Jesus o sangkang nagtundok sila dito sa templo, nagpandaw, nangutananay sila. O sa may inom mo na, mitambong ka siya sa kasaulogan. Ang mga kadakuhan sa mga pareho, ang mga parisyo ni Sugo, nga kung may masayo lahat si Jesus, kinahanglan itaw niya ini aron pagtakot. Nila, madakpat sila. Kamatulan kini o ebanghelyo kini sa Diyos. Kung gusto kayo ninyo ang pagbasa aning makabanong si Lazaro Kibume kay nahakit si Jesus. Nahakit siya ba? Gusto ka niya ikaw makaanak sa Diyos ka niya. Nahakit siya. Di suko ang mga pali. Nadakuhan sa pali. Eh kung dili na po na pagkyo niya natin sa kanalin sa kasama niya. Ngayon gusto ko. Isa na yung mamatay. Kita tanan mamamatay. Patay din na si Kristo. Saan na ito ba? Paano? Nahakla. Hindi na nag-ipakon sinugiti na nagkakuha ka sa lanap doon ang pinutuon niya. Ano ba siya? Sinta ka na ba? Kaya ang nagbuhat sa sama nagpatay ni Kristo kanunay. O Diyos, balik kita sa minasa. Nangalumpag ang ilang mga Diyos. Kung ano yung niludahan ka ang naribon daw na diha. Malumpag na kayo. Ikaw ang mabisay. Kani ang salaan mo sa kuwan. Kaya di naman magpaupos. Balik na sa Diyos. Ayaw mo balik sa inyong amahan na pagkakon. Ano niya? Bahala mo siya sa uyo-uyo. Tanawa, tumaan ka sa lino. Pati na kayo kita sa mga Diyos mo lang. Bahala mo siya. Sa pabinasan na kanya ay nailog ang pamilyo niya. Ano niya? Hakit. Oh, karay. Sir, karay. Ilog na. Nga, katong bata ang halay. Ay na. Oy. Wala man. Mga naglibog, karon ang mga salas o sakay pa sinunang na ako kagis. Balik, hindi na mga damo yung maayo. Pagpapot, nagbibuhat ng tao, mga nahadlok. Balik, pastor na nahadlok sa silot. Wala na ko kinahanglan na itong gusto silang Diyos. Oy. Dilit ko sa mga pastor, may iman siya, why hindi nyo makaluwas siya? Tautan. Ang dilit ko makasali, kung mamunyag ka naman. Ang mamunyag, pagod sama naman na iwan. Tama. Nagpamunyag ba kayo si Kristo? Si Kristo pare? Ang mga apostol pare? Si San Pablo pare? Amahan sa pulong punta sila. Amahan sila. Nasunod sila sa kinain ng San Pablo? Moro kayo kay Kristo kayo. San Pablo, amahan. Yan. Kamu kaliwat mo San Pablo? Si San Pablo, mamamatay sa dagwali sa una dapat, mupatay po sila sa dagwali ko. Mupatay sa Pablo, Saulo, imo bang ipapatay? O sige, manis lang ako, papatay. Ano nagsigitas? Kita yung tukuhan ng Diyos na papatay ka ni Kristo.
Kada na ingon niya, nakita niya tanan, buhat lang mo. Yung sama na, nangangko man mo. Kamu nalagan na. Ano mo sa pagkakuha? Tumuro mo ginaminaw na po. So ko si Tukoy na kasakan na po niyan. Wala kita mong kasakan. Pero kung saan mo, magkasakan dito. Pero ang mo, makasasala mo, balik sa Diyos. Halad niyo ikaw. Amen. Hindi mo kami mo ng halad niyo ikaw. Kami mga pataas mo sa lugar mo. Kaya nila kahit di mo ka kahit nauli mo nung nagpabot-bot. So, nailaw. Kisa pinag-aling ako, di ba? Nahin na kanino din, no? Nailo. Nailo na ako eh. Nagkamo na may sigit tama. Tama yun. Paano matama ako sa tingong buhaton? Tama. Tama rin ako. Sila na mahadok ta sa silot. Amen. Kaya kayo nung, kaya mahadok ta sa silot, o sa kani angay ninyo hinungduan? Tama ka pa. Huwag tamo, nagkawala ka. Tama. Yung ako sa giging mo ni Kristo sa pagkampo. Tuman na tuman mo. Di ba mo magtuman, kaya masukot mo mo usahay, magpapulpul mo mo dapat trabaho. Kasi ito yung buhaton dyan eh. Tulog. Trabaho lang mga pagulpul, respect niya. So, nagtangon ang kabanaka, aron mawala yung kabanaka, o sa iyong buhaton, trabaho lang may pagulpul lagi mo sa ay. Tinto na. Suko pa manggali mo bagdumon. Tama? Ang inyong buhaton, ihalad ang inyong kinabuhi. Yung asaw na si Kristo. Di ba naasaw na kinahalad? No. Kung halimbawa nakita mo sa nagkamali, ayaw kasupot niya, ayaw pagulpuli. Tama? Tama yun. Kaya mali na mo sa tama ko ni Musya, di kasi mo pagulpul. Nauna-una ka na kurik ka, di nagkamali, inon ka. Tama. Tama yan. Nakakita ang maka mo, nagkamali siya, so nakakita siya, imong agakon. Ayaw nung pagulpuli. Nagpataas mo ka. Tama? Lumabalaka ka. Hindi mo sinong ka niya. Tama? Tama yun. Di, balaka. Ayaw mo ka doon. Ilatag ng kofli. Nunaanin mo yung kaistorya niya. Amen. Nunaanin mo ka nagkamali. Siya nagkamali. O ka, basig ikaw nagkamali. Di ka maangkot. Di ka makaagahin. So, paano kung magsulti ko din, nanakoy ka ko, hindi ka na. Isa na ilan. Nagdanan ko namin yung nagkakuha ni Payta. Yes. Mga nag-ingon, na nakahuna-una kung napabigat ko, so nahuna na mga sala na nakasalak mo. So pupukot yung kasi-kasi, katong nag-ingon nga, makasala sila na, di din sila mutuwa, di, dito bisa sa amahan, mabakakot. Sa tanjit ka. Na, kung iyon ka dito, nagsimba ka dito sa kareliyon, kung sa dito, iwang na nagsuka na, lupailan na ito na si Kristo, why matago? Ano mo ito na maasipahan makaluwas ninyo? Balinin ko ninyo ang nagwali nila, kasi madamay pang naman mo, anak si Kaipas ulit, patulong balik rin na. So, wala ko na sa, nakong sa Kristo, wala ko nagpira sa bali. Ako lang ibadlong ang mga bali o ang mga pastor. Wala sa Biblia. Ngayon, patuyang. Sa imong kailitkon, di ba ikaw inong ka? Napula nang miniinig ka Diyos ang Diyos, di ba? Ang malakyas. Ako, iyong ipahimuntan. Ako. So, kay ipahimuntan na si Kristo, ako po, pag kanina nagsulti ko sa kamaturan, ako po, nilang ipahimuntan, di ba dahil? Ikaw na ba ito nagbasa kanina? Ako, ang Ginoo. Ang Ginoo, ano, nagsuko na ko, oy! Wala ko na munya, wala ko na masal. Kaya akong pakit lang, sutian ka mo sa maturang pandong lang ko sa kalayo sa Espiritu na inon ka mo dito, ikan sa Babylonia. Awak mo dito, kaya maulo na bala mo ha. Nainom na ang Babylonia. Mao, ini ang isulti sa Ginoo ka na ako may tungod sa Babylonia. O ma, sige na istorya ko eh. Pero mga kanyan sa akin, hindi ko. Kamo na lang anak.
Dili na ako mapumong ulit. Kasi mapumong magugugong. Kung i-label ninyo kay malikot na sila, ako mapumong. Kung gusto ko, ang ginoon ako. Katuloy isa gabi, tulog na anak, tulog na. Eh sige mo, Papa Jesus, maluoy mo kay isa. Tulog na, tulog na anak, patulog ko niya. Kita mo ito, makalabaw sa Ginoo. Balik yung nagwali, naglabaw na. Ganun mo, ano kita, sige, ma. Kasi kanina manihan katawan ini. Balitai ang tanasuran sa nahibawan. Pahibaw pa sila sa balita. Ipataas ang bandila o isamyaw ang balita. O ipataas na ang bandila, hapit na siya bumalik. Ibalik na Espiritu na ikusay ninyo. Ipauna ang Espiritu na mag-ikusay sa inyong kaliwag yan o manunti. Kung masuko sila na ako, basahan Biblia. Si Kristo nagpabiling sa langit, nalipay sa pag-ayaw ng ipadala. Ang Espiritu na magdala sa pangalan. Pinanggang sulukoon. Hindi ko mumaw o suga inyong relihiyon. Lahat pa manggaling sa relihiyong mayo. Dili ko mukaw, tutol, mo istret sa inyong hiwi na kinaya. Pagulbulan nyo, kaya kas kalimutan, pahala pala yun mo. Pasunod, balang ko yung papobre mo. Masakyanan ko, una ako yung sakyanan. Tama yan. Ayaw kong tirahin. Kung kanuhan ba rin baka sa baka, putlo ba rin ako mga isulti? Si San Pablo, gani, magpakita. Pablo, Saulo, iba kong ipapatay. Niya, ang kulo nila, kasi Saulo kuno, ang amahan. Yan. Mura nga lagi kasi anas. Masakit no? Okay na kayo na naman ng suko. Suko yun. Kung maingon mo, ako na suko. Mas labaw ang Diyos. Nasuko na sila. Hawak mo dito. Kabasin madamay mo. Dalam mo rin sa amihanan, kaya kaaway na amihanan, kaya baba. Suko sila din. So gamitan niyo ng mga pastor, daganan ang mga mo may magdalahasan sa Ginoo nga magdebate-debate. Pero ino mo maluwas nila ang magdagha. Mamatay mo mo ano debates manangit mo. Kailangan mo. Ako nila inon na mo to. Naibak niyo ta pagpapili mo ano. Sige ha. Napuka na ang Babilonia. Napuka na. Isang yaw na ko ni napuka na oy. Sa tibok kalibutan mga Kristiyano, lahat ginugong ninyo nagpula o sa nina? Good. Anda ba? Suko na pula sila. Kumaking ang nakakatlo mo dito? Si Tarang Pare, huwag pinakatlo, susunod ng mga tinago. Hindi mo yung ipatos-antos ng iyong mga anak dito. Yan, harap ka ba yung prinsipe? Sabi na sa gabi, huwag po ng kanto. Ako na isulti, kaya naingon ang Ginoo na ko. Anak, isulti ang kamatulan. Karon hindi sila magmahay. Hindi maminaw na ko, bahala mo. Basta ako, nahandok yun ko sa impyerno. Basta nahandok yun ko, nagahulog ng kalibutan masunog. Tatanawan niyo to. Si Daniel, di ba wala nasunog? Ganang iyong gambo, baka mapaitasyon mo, nasunogon sa Diyos. Kaya tawhanon mo na. Diba, bago na itong binasa? Ang tawhanon na kinaya. Ang tawhanon na kinaya mo na sunogon sa kalayo. Mga butang is kalibo, tawhanon mo na. Ganang iyong sipahan, magitukot, binukat mo na, laway mo na. Mo na sunogon. Ang akong iwali, ang sipahan ka na sa inyong individual, sa inyong lawas, templo sa Diyos. Mamoy mangulo. Pastor ka man, pare man ka, buhat. Ayaw mo tuwa na nag-ingon na nagtuwa na sa Ginoo sa buhat, ay buhat maluwas. Gusto mo na? Ano yung tulisan ng nagtuwa? Hindi pa itong makuha. Sige itong pangawat, pangurakot. Sabot yung kapobre yung mga tao. Mga na yung istorya ay mga tambok matungkad nito. Mga na mga tao karoon, nagkadap na nila, samot kalautan! Diyos lang sila? Gusto ko sila, napulaan naman puno sila sa sakripisyo. O di, ang Ginoo lang yung kalimuntan. So, kaya di mo din, isabihin lang maging anak. I'm sorry. Ako mo. Aloy, po po ninyo. Ay, sige ko, ang sa Ginoo, hindi na ako isugilo ninyo, sige lang po. Dahil sa inyo, ma. So, ano, kan mo na yung Kristo eh? Anak, imo ba di ay
Tabunan ng suga. Sa imong garbo. Adlo ka, baby, ayaw nila. Kaya kung magtago ko, alis ako na baluan, murang ko, magulong-ulong ninyo. Anong inyong ko supornuhan? Okay, sige ha. Muna na. Mapusgay. Ipataas ang bandila, kung isang yaw ang balita. Ayaw, kinikitaguin. Wala ang taguan. Taguan ko, wala. Sige ha. Kaya yun, nilunggan ay pagtaguin. Napukan na ang babulil niya. Napusgay na. Si Murit. Mirodak. Nga iyang Diyos. O Mirodak. Kung na. Tanang na yung mga Diyos-Diyos. Latagan kayo. Di na pong balugay kan nga po canonize na inyong pong santos. Naulawan ang iyang mga Diyos-Diyos o nangadugmok ang ilang mga larawan na walay kapusanan. Ano? Istingin na niya, hagpulgawan mo, uy, makagaba na. Yung picturean dito, layo, naon, limo ko na nakagaba. Huwag ba ka nagabaan na ikaw, pati ka kinaiyan-iyan, nagpakangkaon ka ni Kristo? Huwag ba ka nagabaan kang gagawin anak? May nag-anak ni mo gikan sa mga asawa, dagang kabit? Huwag ba nagabaan na nagamit sa lawas ni Kristo paghuman, mag-inom-inom, bubog-bubog, sige pamalikas, sige pamantay? Kita na yung nagabaan na nagwalit ka sa kamaturan? So, sila Diyos. Salamat na sa mga impare, sa mga pastor. Sulti, intamo yung inyo. Ayaw yung muksaan, makamoy, makaluwas dito sa inyong mga umpisan. Yung kaludod sa inyong Diyos. Iso ito, no? Hindi na, di ko iso. Nananda ng mga apostolis din. Bataan mo din si Mayas, no? Iso kisa. Misulong sa Babylonia ang usa ka nasod sa mihanan. Kung ano ni karong sulong, dili sulong sa gubat sa gina. Kining pulong hait ug tumoy. Ang tumoy katapusan sa binasa. Basahan mo niyo ang title. Sa katapusan sa binasa sa inyong Biblia, kanang title basahan sa uban, di ba igo mo? Sa malakas na nawa, apay ka mo. Katong sulat ni San Pablo, nagsulat usap si Pablo ni si Pedro, no? Apa daghang sulat nga lisod sa atong gituis, sa way alama ko, gituis, magbuhat ko ni sa istorya, o katong dili nga magtutudlo. Sumbingay. Sa ending niya. Sa nakakita mo, saan mo? Sa tumoy ba, kitong yan. Di ba, kung mamuyap ka, dahil plano nga muyap ka, wala pa ka, tapos maingay ka mo, puti-puti istorya ito, kainda mo ito, sa tumoy anak, di ba daan na nag-gisin-gisin? Mga po natin ni Siri, sa tumoy anak, nahuman na. Magawas na kayong title, tumoy anak. Yung nagawas na mag-title na ito, sa itong sa Espirituhan ng Gasa. Gamita ang Espirituhan ng Gasa. Nagawas ng title, no? Bapak Jesus, isulti ang anak. Kung saan kong gamiton? Gamita yung Espirituhan ng Gasa. Ipos niya na ko'y kayo. Wala, ginasnagbasa anak. Then gawas naman na sa tutyong na ito, Espirituhan ng Gasa, i-scroll man nila. Kaya dito man, mag-anak. Ang kalimutan ng 40, dala ng mag-like. So, naman anak ta sa Ginoo sa ato amahan. Mo nang dili ko mo balik ilang bukang. Padayon mo diha. Kaya kung ano na po mo din magmukot, ayaw mo. Mag-uol kayo kapag gulong nyo rin nagmukot, di ba? Nasip-sip na po din ako. Manalig, anong bukot mong lagot? Mas balay doon. Ayun, ay sa gain. Ay sa kanhidri sa lakan. Balik sa dito, balik pasaylo-pasaylo sila. Di ba? Ini talutan ako niya dito higda pagtatan ako niya dito na noy. Kapita. Bukan sulod ko. Ano yung problema? Kasi sisip ko na ako. Isa yung sumbungan ako. Matanan, nadumog na mo. Nakita na mo. Labi na akong nagbuhat mo. Ya, bas. Ya. Kita din. Biblia. Ya, wala din na sa maturan. So ako gisugin ang inyo. Kasi sorry kayo masukon ng mga sa inyo, mag-chat, isugilog din yan ha. Tapos disulog sa Babylonia ang usap ka nakasod sa pihanan. Dili biya armas sa pinawat sa tao natin.
Unya na ay na nagbasa ng mga pastor, mga kaabang, mga pari, mga katigisaan, nagunay-unay na sila. Bisa ng pari, tama ba yung inuli? Kasi na yung bata, wow. Nagunay-unay na sila, oy. Ang pari common name, dinitanan pari na nagamit sa Ginoo. Dahil mga pari na tinuod na nagpunyan doon nagpatuman. Pero naala sila yung agalon. Mapresyon sila sa agalon. Amen? Ingo ba sa, ay ako biniporde ni mo. Dili puntanan pastor. Dili puntanan mga pastor. Nga, wala, mahadlok si Ginoo. Nahadlok sila. Pero buta lang ba? Mga naikipadaan sila. Ipadaan o mga kaway. Walang pastor ay may katungod ka sa kalibutan. Ibati mo, kailangan may katungod. Pamunyag mo, kailangan may katungod. Pangasal mo, kailangan may katungod. Kung na akong bata, kung na nagdawat, na mukasal, pastor, iyan ang katungod. Ako, magsutil ako, bana, asawa. Mga na akong katungod. Sama ni Kristo, dili sa pari, ipatay ka sa Pangulong pari. O ipatay mo sa mga katawan, kaya dito sa Diyos-Diyos. Di ba sila gusto nga si Kristo mabuhi? Si Kristo mabuhi, ibutan sa cross, hindi. Hari sa mga Hudiyo. Hari sa mga Hudiyo, pero di patay sa mga Hudiyo. O kamo mga Hudiyo kinaiya, kung nagluod, dali ko sa patay, kamo ang mga Hudiyo. Hindi mo mo gusto buhay na espiritu ng Diyos. Karong buhay, sakit mo kay manulti. Ama? Sorry kayo ha, kung gini-isulti kay sige na kung hilak ang bisigong saon, ako hilak, papasisas ma-extend ang kagalibutan, kami ipakita, anak, ma-extend eh. Nga dili naman gani, maghuhusay ang Israel, o kang ma-extend na, nagbuhat ang sila armas, kung saon man kung nagpapabuto, kung i-explode na yung daan na may bakterya na, ang magtao na nag-prepare o gubat yung karon yun sa kung i-extend anak matuman man gid ang balaang kasulatan kay bakakon masig wala tanan matuman gyud kay bisan gani kuno sa una yung tuman bisa sa sugo samahan. Amen. Mo nang ako pod anak kung dili ka di ba nag-ingon ka kanako sorry pa Jesus ang imong pagbuot matuman. Tama? Kinsa lagot ko nga, anong lagi na yung bukiro ninyong amahan dito nga, tuwa na siya sa langit, tuwa na siya. Wala rin kadaot na ito, kailangan ng Diyos na ito, Mikiyas. Ayaw magtuwa na nagsulti ka ron, kaya basig nakulbaan mo. Nakulbaan mo? Kamu ko ng mga anak mo, mabuntis mo, nakulbaan mo, nanganalipay, magaling hapit ng unang anak. Tama yun. Pagkulbaan mo, kung nagtago-tago mo. Anipin mo na naibata. Mo, puli ka ron. Nagpaabot ang kanus, mataw! Ang atong gihandog. Amen. Matawhanon ang tao ba? Mga espirituhanon, okay? Walang ha. Sige. Mingon ang Ginoo. Iniabot sa panahon ang Israel o ang Juda mo pauli o nga maghila o mangita sila kanako nga ilang Diyos o. Tinoon na kung nailunop, di ba dagan Diyos ko Lord, Diyos ko Lord. Pero aptik gani, asog inom, buto gani din, naagi namatay, naagi na, lalabayan granada, Diyos ko Lord, makita mo yung Lord. Pero kung aptik ka nang huna-huna ka sa Ginoo, ang kinaiyan mo iya sa yawa. Tara na yan. Sa nasa Biblia, sa dihang na ay mga himala, mga katalagman, maupay pagsampit yun ako, wala sa Biblia. Mga magilang sila. Sa karon, gusto ko sila ni. Ano man, kung makasabot ang dago na ako, wala na yun, mutahon nila. Tama yan. Wala na yung mutahon. Sabi na, ayun siya, sorry. Ayaw ni nag-isir. Kaya kung masabtan gani, wala nag-imutuon ako. Asa may gusto niyo, mamatay pa ng sinuli na lang atong libakon. Ayaw, papila ninyo sa inyong tagong tigong-tigong, ay pakunitan microphone. Tama. Hindi ko matong reunion ay. Reunion na po tagaan at iling ng mga anak. Diba? Ang gamiton sa esplodili na gustong tawhanon. Tama ba? Saan? Saan na? Pahalok daw mo. Na makita man ako kung mga igsuon, ang kung mga kaliwat nasa kung kaliwat ang maluoy man ko. Kaya maluoy ko,
na sila niya silutan, mapugos gyud kog sulti. Tama. Kaya di man po maminaw na ako, kay abtik pa man, di man palayo ko. Maluoy ko si mga tao ng tinuod, ini gindawat ako ni, wala ko naguna sa akong kaugalingon. Naguna-una ko sa kaluwasan sa akong gimahal sa kinabuhi. Gimahal man tamo? Amen. Ako espiritu. Okay? Yan. Grabe gini espiritu ba? Kabag pare ako karon ako na ko kung isulti mo. Isulti mo say ko sa kung kagi. Og sila mahimong walay maghimong walay katapusan kasabutan uban kanako. Og tumanon gayud nila ang maong kasabutan. Diri man tuhan. Parang masumpay gid ha. Parang maigo na sa tumoy niya sa las. Sige na. Unya, pangutana. May mga Ginoo inikabot sa panahon o ang Israel sa Juda mo pauli kung maghilak o mangita sila kanako nga ilang Diyos. Mangita na. Diyos ko Lord, ba? Unya, mangutana sila bahin sa galan paingon sa Sion. O dito, mangadto sila. Sa Sion? Mangita sa bahin. O saon man nato pagluwas. O mapuyok-puyok na kalibutan, mangita na matag kinsa ang mutabang nato. Kaya sa mga itabang ninyo, wa mo ko'y kwarta. Igo naman kung mga liyo po sa mga Kristo dito. Hindi na liyo, panay ha. O sila, mahimong walay katapusan, uban ka na ko, o tumanon ngayon nila ang maong kasabutan. Sige ha. Ngayon sila o sila, tumanon nila sila. Ang akong katawhan sama sa nawalang kandero nga ipasagdaan sa ilang magbalantay dito sa kabukiran. Ani sila maghimo magwalay katapusan. Mahulot yun na sila dili. Naagin sila, magpabilin din sila. No? Magpagahi din na sila. Walay katapusan ngayon. Bisa kung sa igo sa Biblia, dili din na sila mutuo. Tama? Ang iha ko ng katawhan sama sa nawalang magbalantay. O karon, nawala man ko sa simbahan. Di ba, dugay ko sa simbahan? Tama. Dili na sila gusto na ko. Urang si Saulo. Sulugoon ko sa una, ako'y mamamatay. Tama? Sino kong organize? Karon kay dito, Saulo, noli, imo ba kung ipapatay? Di ato sa Ginoo. Nagwali ko, ina na po kung ipapatay. Uma naman to, ang kamatayon sa napulan. Musunod mo na ako, mamatay, uban ka na ako. Dito na ko sa kabulhanan niya. Di man ko si Saulo, noli man ko. Tama. Tama yan. Balik dito. Mamatay mo. Para himuan mong santos. Huwag himuan bayani. Pero patay lagi mo. Kamu nag-antos pero ang hayahay ay nagamit sa inyong pangalan. Tama. Yeah. Katong mga santos na nagpakamatay. Si Saint Benedict. Nagpakamatay pero nagamit sa pangalan. Hayahay. Kanta. Tama. Yun. Diba? Ang mga pari sa unang grabe. Manang ako mulaban yun ko sa nagbuhat akong pari. Kaya nga naman, kinahalang mo sangyo yun ko. Diyan kakita pa yun ko. Pagkalaban ko sa Diyos Basic yung pari ng bunyag na ko no. Kamo, nilaban mo sa pari ng bunyag? Tama. Dito ko magpupusbatan ang pari ron. Tama. Mo ba nilis na bunyag ninyo? Kung namunyag pero yan na. Mo ba ng pastor? Limpyuhan na nako ang mga pastor o ang mga pari. Limpyo gani pagpasabot, dili na ko sila pulihan. Maglimpyo ba dahil ka sa imuhang isda nga ginimpyuhan, gilain ba din mo? Imo ba din ilugan na sila, di ba dili? Di ko mamunyag ko bahala na sila. Madato ko po adi ko madato. Kasi manambal gali ko. Usay, wala mong gali ko, no? Kita pag mo tama din. Lagi klaro ni trabaho ang nuli ay. Nga ako pa inom dautan. Kasi sila nagwali ron. Pagkuman, yung unang halad, wala yung altar. Tama yun. Laay mo ko, nagwalin po unang altar, no? Singot-singot na galing ko. Sawa? Ang akong katawhan sama sa nawalang karnero. Nga, gipasagdan sa ilang magbalantay dito sa kabukiran. Kamo, wala mo ipasagdan?
Mayroon mo mapuslan. Pero na disgrasya, may katalagman ninyo, digyan mo, atuon. Tama, guys, matisi. Kung matigulang mo, ang wage, mga tanan ni mo. Kaya wala naman kailan yung amahan, bako naman po na. Nagsigi kag palitson atong managing amahan, nagsigi kag kasto, nagsigi kag buhat, nagsigi kag kulihan kag daing amahan. Karon ang leader ato po di po pahibalo nga imo na. Kinaputoy garbo, murag politiko ba? Bisag dili siya naghatag sa project yang ang kunon. Mao pa nang nagnaan sa simbahan. Bisag wala siya naghago, wala siya kwarta, yang ang kunon iya inong desisyon. Pero katong mga tao mao ko tidak mo og gasto. Way siguro magali siya pa tag-iya sa simbahan. Way siguro kasi siya pa tag-iya sa yuta kay gitarukan sa simbahan. Tama. Kaya limpuli dahil ng amahan ninyo diha. Kay ulog-ulogan kay bag-o. Pwede ka kabalo, ano kaya niya iya, dili pagintigan, taga-dinha, ako taga-diri man yun ko, kailangan sila na ako. Dito mo sila yung amahan, dito mo sila yung tao nga. Bisig ilabay, gabi-gabi pa ito dito, kaya na ay dautang binuhatan. Na, ako yun yung kaliwat yung parintin yung lugay ko rin sa simbahan, kailangan mo na ako yun yung dautang. Balilidaw na yun yung amahan. Salig, kaya nagpinta sa salig, sila ang gikuan, sila hambog, yango, sila mayo na. Paninidaw na, ang inyong giingon gitahod diya, nga sila, makaluwas ninyo. O sa inyo sa Biblia, dili madungog ang inyong pag-ampo kung ano na ka magbutay. Wala mo na nabasa sa Biblia. Magwali, wala sa Biblia. Hindi na palakpakan na ito kung galingon, kinala magsimba kita. Ang simba gani mo tahod. Han! Katauhan, karon. Nagtahod na po sa Ginoo? Unya ka mo, daghan man ta. Kanang pag-ampo, isurrender. Ampo, sangan sa balon, ampo sa Diyos. Ginoo, ang imong pag-buot mo'y batuman. Amen. Ituluan mo, Diyos ko Lord, Diyos ko Lord, Diyos. Magtalikod og ampo. Unya, lain-lain mo gi-ampo. Saan? Ikaw mo sakripisyo, amahan. Kung ako manggaling ni kapasal, ako manggaling na nasayod ko, na nakabalo ka, kung unsa ang hindan. Ikaw, ang imong pagbuot ng tuman. Ayaw pagmahay kung wala sa imo. Kaya nakabalo ng daan, wala sa Biblia. Ang Diyos nakabalo ng daan, nganong gibutang ka diha. Tama. Labaw mo naman sa Diyos. Sip-sip. Sige. Na ay kikinhalan aso dahil dito lord-lord anong kinulit. Karon, kung mo na yung Diyos, mamamiri, butang ninyo anak, o is mamamiri ba, yung gigamit. Kung mga santos, mo na yung Diyos. Karon, tulong mo, unya, naamoy competition ba? Kung baka tulong mo, championship mo tulong. Ya, isa din yung pagtulan mo, anak mo, Ginoo. Mga santos, pag isa santos niyo diha. Tabangi ko ang ako madaot, sunod mo din isa. Ginoo, tabangi ko sa madaot. Unsa man na? Kaya kung diri sa kuwam, ingon na tayo mo anak. No, tabangi ko. Tuo sali. Kung unsay ihatag sa Ginoo yung pamilya. Mura na! Tama yan. Yan, di bali na ganito, napildi na ito ka, ingnon na nakasang. Balihan din ka dito. Pagluod mo, di ba naamoy giampong wala na tuman? Pagluod mo nila, kaya giingnan mo dito nga mo imutabang ninyo. Pagluod mo nila, hawa mo dito. Anin ako kay di ka mo sultian ta mo nga ang Diyos kung unsay naa ka paglilipay. Amen. Kaya mo unay kabulahanan. Sabi ingon ka dito, muhastag ko sa simbahan, kinagato ko, muhatag ko, na! O yan yung kinaiya, kalwasan. Di tagaan, di kasi hawain, kinagalan kasi katang madala. Tama yan. Tagaan ka, parang sumuluhan mo to. Dalapan mo ang gate, di mo? Okay. Asa ang pagto? Asa ang buhat? Kumisa, anak, imo ba kong gipakaon sa ding gigutom ko? Imo ba kong gipistihan sa ding hubog ko? Kapag Jesus, napakaon kami. Bisa ang mga pare, mga pastor, kumata natin ko napakaon kami. Sige, ingon niya. Ganun ka, boss man.
Sa diyang kabos ako. Tama na? Saan wala sila kabasaan ng mga pari, mga pastor? Saan ang mga dato wala mo kaukap, ana? Anong dito mamumusubornos mga tambok? Munang gilain mo rin mga kabos. Amen. Sa aral mo kung nito, ginawa ng hatag. O ginanag lang. Oro sa dato, lima ra kapog dato, di ko tinagaan kapos. Kaya magtapok man ko silang bandi. Amagin. Ang gusto ko, patas na tanan. Umingon, mga kalabadato. Dato to kasunay. Amagin. Dato rabita. Dato naman mo. Dato gamay, ba? Hindi ko kalit sa kanan sa unang gwapo sa kanan ay. Di ba mo, no? Kalon, biya ta. Amagin. Aban dili man ko gusto. Maulaw, magay ko na ako yung jeep sa mo drive ko. Kaya sa sinuli, mahiyay kayo. Maestra mong asawa. Maestra. Walay lon. Pariyanas farmer, oy. Kung farmer, dili pala hukaw. Dili sa ganon. Pariyanas taba. Profesional man ka, unsa ka. Ang profesional, isulti na ko ang profesional. Profesional ba antigong magpaubos? Amagin. Pero professional boxing, mantigo sa nga dili sa mo gamit sa ihang usok. Kung professional ka, nakay kay manudili sa mo gamit, makauna-una siya nakana siyang pumugala. Pero kung professional, gani kang napahambog ka, kabalo ka. Di ba rin mo nang ginawa siya nasa lang sa katanan? Doon ka na ako. Kung ana-ana ka ninyo ang kahibalo, gamita maduol ka na ako. Pero, nanay kahibalo nagpalayo na yun sa Ginoo. Ito ano ba si Cristo dito sa kailan tapos ako dito out. Sa Rory, palit na lang po, hindi na lang kaya hindi pero kung ako nagwali nga wala nakabalos ka maturan, magdalit ko, kaya wala ko na iisulti. Amagin. Magbuhat ko daghang pag-ampo dili parang taas-taas. Ya kamo wala na ganahan, magdalit ko mo kay naing trabaho. Onya, sa liga nito magkaon na dahil mo ani, nagdalit po may kaon na kaon din. Hambugiro na kayo muli, kaya nagkakaon mo, gustigas. Wala mo nakakaon sa pulong, mamaoy, makapalikon sa inyong simbahan. Amen. Mali, balik niya sa iyong balay, nagkaon mo siya, kaabot dito. Ay wala nang mata ang mga bata, wala naglaba, wala na abalik na buwan mo. Kay ikalibang naman doon mo pagkaugma. Amagin. Pero kaning ako itanong gini sa inyo muna-huna. Amen. Bisag mamatay ko, wala ko, basta matanong nyo, mahinumduman yun ko ninyo, nga kamo gibuhat na ko dyan. Amen. Pero kung wala gani mo'y pulos, na paras, ay ko nyo basula. Dili ko Diyos, bisag si Kristo. Pero kanang ingon ninyo, nga dito mo makipasaylo, kay sila makaluwas, kamo, isip-isip. Di, lamang gani na ninyo makaluwas. Iniglakaw gani, di mo gani inagoy mo, makahinga, makasakay lang sa kanan. Ingnon na mo, bilin na mo diya. Dagkot-dagkot mo kandila diya. Ang kandila, patay. Naanas Biblia, magdagkot mo kandila. Amagin. Ang luluwa niya, daghan. Oh, daghan kay mga panangkoy, nga Diyos inyong balay, nga dugmok lang. Ang ako katawan sa mga sa nawalang karnero, nagipasagdan sa ilang mga mabalantay dito sa kapiran. Yes. Ang akong mga katauhan karon sa mas nawalang karnero. Tama? Dili ginihinimbahon sa una. Sino Jose, manimba na. Asas kirat. Dahil nakabukon si Inday. Sige po niyaw-yaw po sa unang. Di mo marimba kami. Pista na ba? May gani, malamon po. Di ba sige ka pagkita sa unas imong mga karnero? Basig si Pari Alex, imong pagkasama. Hindi po simba. Di, ang ako mga katawan. Si Inday, ikaw dahil, marimba ka sa una? Hindi, ikaw pa. Mitchell. Pag tunoy, ihato na si Bastise. Ang diskasya, bitaw, wag yung ginawa. Nawala lang eh.
Kita po, di ba doon alak na, no? Di nangawala si Mads Minda. Inimbahan ka, Mads? Si Parititing. Isukuha, no? Isa pa niya, angkon mo niya. Ili, resign na yun. Isa pa niya. Hindi, nangawalang. Ang akong mga katawan, nagkusama sa nangawalang karnero. Siya ko bibing sa nakwaya na, otot na talang sa musimba. Gitarista yung bana, hanap ako dito. Nanunod ako sa YouTube na talang sa rin mo ito. Ay, ganit nakita lang Si Mads Dizzy, no? Parehami sip-sip. Sip-sip ba dito? Napay, first Bible, second Bible. Nakailan mo sila na ako? Nulit ko. Dukay ko sa simbahan, pero nga nung nawala mo, huwag mo ko nila ipakita. Di, anto, ako mga karnero sa mas nangawalang karnero. Kung dili, ibuda, isigi na studi, wag yung simbahan. Kung kaslo na yung bata, dinawa, nagkasakot ka na damay. Kaya na may pastor na bright pod. Ano ka? Ilang ng katungod? Salamat ko. Di ko mangilog. Kuya, kung mangilog ko, mag-Bible ko. At sa pita ko, kung inang pa-Bible ko na, ana. Kuman. Pero ipagulit man as nuli. Wala na yung gutuon nila. Mo-reflect pa ko. Mga tulis ko sila sana naghiling ko. Ako na may lang tuuhan, di nung gutuos ka ba? Suko lang. Di, nawala na ako inoon. Sunod na ako mga karnirong nawala. Katong dili manimba. Bingong sa, nawala, kung ikaw pinapabaibo niya, manimba, oh, dili, dili, kuwang, hadlok po sila din. Dili mo kuno na kunyagan, dili. Kung madawat kuno ko dito, kayo, magkunya mo, pagkasan man sila, manimba kuno sila, pero sa kuwa, di, anak din mo sunod, di mo hanon. Wala mo, di mo ako maka-open. Sama si Kristo. Pari na si Kapatisa. Ang mga apostolis pastor, abat. Ipatay mo ganit siya. Wala na sila makatultol sa ilang puloy-anan. Kabukilan na ito. Katultol mo sa puloy-anan? Wala. Atakihon sila sa amihanan. Okay, ha? Atakihon sila sa makakita kanila. Okay, mo lang. Mo na kung makita gani mo sa daisikta, wala mo nagsimba, balik-balikon mo. Ang ilang mga kaaway nag-ingon. Okay, away ha. Nakasala sila sa Ginoo. Busa dili sala ang atong gibuhat. Amen. Inyong kaaway, isa kaaway nga nato. Nakasala mo sa akong sala, busa ka ngamuyo ako. Dili sala ang atong gibuhat. Basta pangupisan lang mo dito na mo. Wow! Kaabang niyo pare o pastor ni, yung pastor Mike, yung pastor. Pero mamatay lagi sa una ka malangit. Kaya sunod naman ka ni Pedro, ni Saulo. Tama nga, tama. Wali naman ka. Ako nabuhat magyud ko, re-reflect. Hindi yun ko. Tama? Tama nga. Namunyag naman ko si Espiritu, wala mo ko nangasal. Sunod naman sila ni Juan, ni Pablo nangasal. Si Pablo kaya salamat, wala ko nangasal. Tama? Tama. Okay. Basta namunyag ka, nangasal ka, ni sunod na ka kay Juan. Tama. Napay mo abot ka na bawdi mo. Amen. Misalig ang Ginoo. O, tama. Nakasala sila sa Ginoo busa, dili sala ang atong gibuhat. Okay, kasala man tayo. Dili sala, no? Misalig sila sa Ginoo ang ilang misalig sa Ginoo ang ilang mga katigulangan. O sila angay untang magmatilud-anon kaniya, ba? Di ba nisalig unta? Tanawa. Nisalig unta ang Ginoo nato. Dapat mutuman unta pa siyang suko. Tama? Tama. Amahan namo anak ka sa langit. Pagdaygon ang imong ngalan. So nisalig unta ang Ginoo. Kay padala niya ang Mesiyas. Tumanon unta yung mga subo. Pero baka aton man mo pasaylo, anong pasayloon? Pasaylo kami sa mga salaingon sa pagpasaylo. Wa, mamo nagpasaylo? Tagay mi sa mga pagkaam, tagada. Wa, mampod mo ng hatag? Tama. Katawan sa Israel, biyak ka mo. Biyak ka mo sa Babylonia.
Bisa karon magkagulo ko magyapon tong iyang mga tao diri. Madamay man. Tama. Isa pa mi balikon ni nag-anam lagi kaunlod dito nasod. Tama yun. Paninguhaan ninyo nga kamoy unang mubiya kaniya. Okay. Ulahin na kayo. Pag ulahin gali sa mubiya diri maupay pag-ani ninyo nga naani katalagman naguyog-uyog na. Paninguhaan ninyo nga kamoy unang mubiya kay basig una masiran-an mo. Sidigoy mo nga sulukoon. Ha? Nagwali udli sa sumpo ni Moises na puno. Amen. Niingon ko nga pinahalang pagbalakutayon kamo kung inon mo dautan. Bad! Ayaw mo kabalakag inon mo buang. Sultian buta mo. Kasi mo alin sila din. Nol! Ako man to! Nol! Wala ko nakailan ninyo. Kaya kung nakailan mo na ako, sige mo anhin ako. Tama. Mailanan ko ninyo sa nagtambal ko. Wala man mo nakailan sa akong giwali. Sa akong amahan. Ay kung nakaila, gusto mo ila sa akong amahan. Panilaan ko ninyo. Matag-adlaw na mo dre, maminaw na ko. O kasi di man na. Dito man mo sa inyong amahan. Sa ito bawa mo nakailan ako. Ano man din sa pariharag ako dito, amahan na mo ka, pariharag ako. Amin, nag-ampuri ako dito. Wala mo nakailan na ako. Ako may magtanaw sa inyong mga manaw. Kung nakaila sila na ako, kailagi sila na ako nga dugay yun ko sa lambayan. Dito may naman nagtuos yung amahan nga bago na pong nasign. Kang tama. Kaila maminin mo doon. Sinuli, mambon, bukan mo ginasaw lang. Bot. Ano man? Ino na po yung bukutan, luwaan mo, nagsige na ako, doon. Tama yun. May mga pong na ako sa mga. Kaila ay, sige ha. Paninguhaan ninyo mga kamoy, unang lubiya. Salamat. Si baliw ninyo ha? Baliw ninyo ha? Huwag ka wala na dito, nagtuwa na Luis na dito. Oy, dili ko Israel, tanawa, nagbuat-buat ko seremonya, pari ko. Tanawa, asang gidala siso sa gumanhon. Tirador. Tama yun na nakikiyas na. Tama yun. Sige, ako na lang mo na. Sige, ako na lang nagkalat ng pulang baka, sige. Tama yun. Biya mo na dito mo. Ilang. Nag-ingon man gino, bantayin ni, nagkalok-kalok pa din sila. Nahimo silang hari. May ako hari ko, tanaw. Dito may nakumpo, inanak, nanikas ko. Ha? Talungtong magani ng kumpuan. Ama? Biya mo dili dito mo, kaya ninyo na ba Ginoo? Paninguha mo kamo bimunan. Mas balik dito, kamo sikat ka dito. Una mo dito. Una dito din. Kasi tininaot bitamin ako. Ha? Biali to mo. Kaya para makaingon gid sila mawagi kamo na ako giganoy. Balik dito dai, kadikis na dai. Balik ko. Sukot to stereo. Ako na ni giberahan hinog maayo dire. Ano sing pano? Si Roy Rosiana. Ko na giberahan. Nagsubok ko ni mo dai. Kaniya, klaro niya. Kasi ibalik mo ang nuli. Sige, pabiya, kinahalang pa niyo ang biya. Kasi din nakabiyaw na. Allah, makasalang yun mo. Kami ito yung kulang simbahan. Biya ko na mo. Makaon ako pandere. Ang mudungan, pagtoslo, ringpan, uban ka na ako mo yung magluik. Kaya tanawa. Aghaton ko ang mga ligong kanasuran sa amihanan sa pagsulong sa Babylonia. Amen. Daga man nakailan ako ang mga pastor. Daga man kailan ako mga grupo. So, inyo na aghaton ako mga pastor. Gamitan ng akong tulong kay may katungod ko. Kay kamo may namunya. Musubot ba niya mo ang inyong ibunyagan ilang ipangkawat? Mga pari ko. Gamitan ko niya. Musubot ba niya mo? Mga pari, halilit ka ng pari ha. Musubot ba niya mo ang inyong ibunyagan na nito sa amahan na pasundon lang ang simbahan na tinukod ni Kristo. Ang simbahan mo yung unang dili mo to o magbiblia, musugot mo mga pare. Nga ako naman ang sana bisag ng obispo, ang pundasyon gyud ang Biblia bala ang kasulatan kinabuhi sa atong simbahan. Musugot mo nga ingnon mo nga ang simbahan mo yung una inyong kukaranan dili ng Biblia. Musugot mo mga pare.
Sugot mo ng bagong pare ingon ana. Ako nang gisulti kay gipakita na ako na ni Papatisas. Luoy kay itong mga maayong pare sa una nagsulat anang Biblia bala ang kasulatan. Naman na. Nagod. Nangabuang inunta. Karon ana po'y pare magwali ana nga kinhalang ang simbahan dito di simbahan ayaw mo tuo Biblia. Pero ano, mabatay ka ipatong malagi si Biblia niya sa imong lungan. Ang simbahan ipatong sa imong lungan. Tama good. Para luwan good. Ako nang gisulti kay si Father Darwin, gilimpungan ganyang mga tao. Tama good. Di ingon mo rin Ginoo, limpyo ang mga pare. Tama. Kung masuko sila nako nga gibrang wala ko gibirahan, gilipalimpyuhan lang nako. Ang gusto mo limpyo. Amen. Kaya nga naman, igamit man yung social media. Nagsuko. Kada istorya niya magtulog. Makita na ko sa Kristo magtulog ang dugo. Ipatay ko siya kagunay. Maayo na ba po manulti? Pa-Diyos-Diyos. Ngitakdok ko nun. Naluoy ko sa mga maayong pari. Tama? Tama. Yung mo bilang pari. Common din mo na. Tama good. Pareha sa inyo natin, taga-mira. Ingon din kang tanan. Buyon ko taga-mira na. Diba? Mambol ka taga-mira niyo kubalik kong nga di ba kinamagustan. Tama good. Common name na. Wala sa kabalo ko sa common name. Di general man po, dapat di komentaryo birahan, magunuling pare. Tanang pare, botan. Good. Ang tinuod nga pare nagtuman sa iyang mga sugo. Rabi, nagtudlo sa kamaturan. Ang pare galing nagbuhat o kaugalingon na pulpito, balao, diferensya. Siya ang nagpatay ni Kristo. Tama. Tama good. Siya ang pangulong pare. Tama yun. Patay kani boy. Patay ang magdibak na ko ani. Para ba naging na diya ha? Pasar ang ko ang Ginoo. Sige. Wala na pas pasok ni Kimbrad. Dari abot nang nabando ni Alibutanan. Tahan yung mata. Pasal na ako dito, dari abot nang nabando ni Alibutanan. Ay nagbuo pati yan, ay nagbuo. Pasal na nagan, padukan ko masulti ninyo. Ay pero dari abot naman. Pero sultihan ko, hindi kita makabuntong na ako. Oh, sayang ko yung mata. Kahit tanaw, kay adhaton ko ang mga ligong kanasuran. Kanang mga pastor. Nasod ba na aking Pangulo? Sa aminanan, sa pagsulong sa Babilonia. Babilonia, kinsa may nagtaas Babilonia karon? Alay. Sa kasalukan na. Si Presidente, siya tanan, si Pulis, siya tanan. Nasod. Di ba sa itong naagi no? Iyan ko galingong nasod. Paandamon ko sila sa gubat batok sa syudad o ila kining mahilo. Inamilo? Ilo eh. Ano naman? O, mga tigan. Batid sila mo gamit o panak daw mga anas o igong mga ngayam o igo. Tanawa? Batid no? Igo din sila. Biblia, igo dyan. Nailo, ano naman, nailo. Na may pastor na ingon na may inong pastor na, oy, bahala lang kung sa mga relihiyon, isulat lang ang inyong relihiyon, basta ako dili kong ingon na dili sa ako sa Katoliko, kaya ang kaslon. Tama, wala nang ilaw. Ang mga pastor, shout out yun ko, mga pare nga dili gani magbuhat ng balaod, kana, iyan na ni Kristo. Siwan, ay naglista. Ay, bro. Nagay pastor nga mukasan ninyo mubunya galing mana nito. Kay ila man ang kakuan bisag ang pare kakuan gina nila kabunyagan. Kakuan nila mahatag seremonyas. Ayaw mo ko ana nga naay palisiya. Ang leader lang na. Tama. Tama eh. Si Kristo. Sa dihang gibuhat niya sa San Pablo, ingon niya daghan sa unag sala wala. Tingnan mo yan. Saulo, imo ko papatay. May ingon siya nga, ikaw sa una nagpatay dili kami bro. Katong tulisan. Giingan niya, wa makalituon ako ikaw maluwas. Ingon magali sa karon na dadon ko ikaw sa akong gingharian. Tama mga leader? Ang bukiro ka. Basig ba igo mo sa parisyo, allowed ka mo mga parisyo. Take pagkarong ingnon. Ginoo! Nanunlo kami.
mga pari o isang mahalang doon among gipakaon. Nagpuasa ganini, kada Domingo nagduduhod ganini, na aming mga rigulto. Dili ko pala ang tulisan. Para si Luis, langsara na magsimba. Tapos tulisan pa, kabatan pa, di ba? Siya wala sila kabasana? Buutan ko Ginoo. Kada may pari, nagpakaon ako. Ako pa hindi ko ako patanan. May pastor ko tanan, ako nabawali. Ay mabuti, anak ko dito, buutan ko Ginoo. Di ko parehaan na, nibida na, talagsara na, tumaturo na magumbira, tama? Tama, sir. Ako pag yung magdala, ulit pati ako pag yung magdala, di ko parehaan na niya, mga ito na sugalan, tama? Katuloy taong nagsugalan, mga ito na dito, kaya ako kasabot silang wali. Sige, anak dito, utro rin kayo, binuhatan. Pero wala ba, dili kinasigasin, ba't oras sa sugalan, mga anak na dito, pinunahanlok sa silot. Pagkapatay na, Ginoo. Sugaron ko sa una, di gani kong takot anak nila. Kapag gani ko, may pare wala gani ko, wag ko nagsima, Ginoo. Makasala ko. Manikas pa ko sa sugalan, takutan yun ko. Dili ko makahikap yung dili ko ano mo, sa makasala yun ko, wag ko nagsima, di ko parihana ko. Kaya, kada Bible, dili ko mato na nila. Sige man, Jesus. Wala ko nalipay ini pagsiyo. Busa ka mamalautan. Mas tuan pa ko sa mga tao nga nangawala. Dito si Halas. Kaya mo rin Ginoo adto ka sa tao nakakita? Muagak balik ka sa taong dili buta? Ang imong agakon katong mga buta. Ano agakon man to niya nakakita kay kabalo man to? Mga tigpakaruinan man to nakakita sila pa nagpabuta-buta. Nakadumang papabulbul man ang dili ginautoon niya. Kaya nakakita na sila kung saan paghubad. Pag-revise. Sulat ni San Pablo, ani Pedro, ikanong sulat? Nagsulat usap si Pedro. Si Pablo ni ini. Tama? Gamit niya ang iyang kaalam. Apa na isulat na lisod sabton. Sulat na 1 Corinto, Tesalonica, Timoteo, Pangulo si Badana. Kay Pablo na. Gituis kini sa mga taong walay alamag o mabalhinon sa balaod. Sama sa na? Apan kamo, mga katauhan, nasayod ng ini, di ba? Umiingon sila ani, wala na sa Biblia. Saan? Tama? Kung umiingon sila, nakapita din sila, niya din man nila, saan? Kaya nagpataas mo sa pagkalim. Amen? Amen. Mana yung salasa? Patid sila mo gamit anak daw mga anas o bingigong mga ngayang tulisan ang Babilonia o gadon nila ang kanaan na ilang igustuhan ako ang Ginoo mo inasulti. Amen? Amen. Ano nagdebate? Ano sila sila. Mulihay nyo, doya, wala igo. Mulihay nyo. Naisay kaibigan, naisay kapikisim, naisay pulpito, naisay referensya, o wala ko yung iguanan, nalap ko yung sulat ni Ariel Pio, nalap ko yung tangana Yung sa iyo, ayaw na kamog, debate, langay-langay lang na, kay daghang nagsulat o mga libro. So, mga pastor, ilang dirahin nyo na. Padadaan man mo mga ngayon. Padadaan mo mga kaaway at mag-ikaw. Pero matuman ang kasunatan. Amen? Amen. So, nakikigo, wala. Ang maayong pastor na nag-angkol na sila magkasasala, wala. Mahimuot ani kay maalamon. Tama? Pero ang makasasala, may ingon sila nga sila tama, kanan naging sila naging makaluwas, sila naging umiliyo naging makaluwas. Pagulbon ka. Sila yung mga parisyo, tigpakaruingan. Amen? Amen. Walang karoon ang akong giingon ninyo. Yan na. Wala sa pagwali na ko sa pagbasa din sa Ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus mao ang pagkabanaw. Ako na lang insindiran kay mo naman ako. So si Lazaro na si Jesus nahagit man, nagino sa Ginoo nga nabuhi man niya tong mga patay. Sa Lazaro diyan gibuhi, di ba?
Pagbuhi anak niya, aron matuman ka sa miso ko, ang Pangulong Balik si anak ko si Kalimas. Dini, yan ang milagro. Kung nasuko sila, gitiyok-tuyok nilang magpatamba din ayaw mo dito kay bad na kulto. Magsingin sila panglitag sa palibot. Kumingon sila, dili na ilang gisulti, tanan na ilang gisultian nga kung ibalik akong itambalan, muingon. Kainan mong gumidya, gid ka. Ikatong ka dito. O diya, ika na. Ganun dito mamong ninuli. Nga, napinagwali dito. Ayaw dito. Kung musulod pag-alis-duli sa simban, takot na mo. Nakita na ko na ay. Kaya naghimala. Dili ako naghimala ha, si Kristo. Nireflect siya sa kong kanangkoy, sa kong mga kamot. Siya ang nagbuhat himala. Sila ang nagbuhat-buhat o himala. Mga na nagbuhat sila mga kinulit. O yan, mga dugmok, ang ilang mga Diyos-Diyos. Kung maingon ko itong laing sikta na apa man ang kinanipunto ni Wala, ibutang na ako na kay antik mo na, pantam na to. Wala man ta mo, giingnan nga luhod mo diha. Mo reflect na biya kanina. Diya. Pero replika na to. Diin ninyong madunggan. Buhing Diyos. Spirito. Dili ko Diyos. Nahalang doon sa Manila nagkano. Tama. Akong sangkad. Diyos ka, akong sangkad. Buyok namin. Pulo. 1, 2, 3, 4, pulo. Kato inyong Diyos. Pakikap dali kang sangkad dali. Madala ka sa mga. Ang pagkos mo lang sa awa. Sana. Ako Dili na ako magsulti ilan na ako niya ang sulugago niya. Mo na nga, dini sa bala ang kasulatan, hindi palatingnan sila. Sila sa Rose, si Maria. Sa talawag, Inon Cristo. Kung hindi pa lang akong tatala sa mga sila sa Rose, matan. Okay, tama. Kung inon mo, nakakapatas mo rin, tambalan, nakakanta na sinunod ako nila mga sarkito. Tanan ka, kung mubalik ka sa tawhanon, Kristohanon, gusto lang ka mamutulog sa iyo. Pagka-Diyos, wagi kita kapulaan. Eh, pag-Diyos man ka, wala man ka, ibakila man ka, nagpataas man ka, igura man ka sa sinumanyan, wala man kayo mga namatay. Sumuagi ka, sama. Tama? Kaya niyo na. Ay kung tingnan nga magbuhat ko himala ipakalot ka pod nako ang pagkaadlaw na namatay kay iya ko mabuhion dili si Kristo man to di pala yung mabuhay ako yung pagkauno na dili man ako makabuot kay dili man ko anak sa Dios siya sulungon naman ko niya kung dili ko ingno niya anak kalota mabuhay di pala ingno na mabuhay aron ko ako na po'y mabalik og lubong. Di ba nag-ingnan to ni Kristo karon matuman ang kasulatan na magbuhat sa himala. Karon uli po naman ko, nakikigala naman ko niya, siya man ang akong agalon. Diyos niya ako, Diyos. So, iko naman ko mga liupo niya. Pero ang una-una sa tao, tanan perfecon Diyos, akong itambalan ng hayman. So, mayroon namatay diri ay. Marty, Tony, walang problema din. Karito mo, panahon dito niya. Sa Tunisia. Wala tuloy! Nangamatay ito sila, kaya mga kaliwat, baka mo po'y pabukatan. Tama. Kay Diyos naman sa wala ka nila, basta yung naglisod tuwa. Si kana, nagyang asawa mo na tuwa. Kay, naluoy naman ang Ginoo, kay gikan sila sa bansa o nabasig mo balik usban. Nabukatan naman siya, adunay sangang na mga utong anak. Dalik na lang sila. Kaya naluoy na ko nimo tanan. Mga nag-ingon nila, Diyos doon ka, ako'y pantuson. So gusto nilang ako'y patyon. Hindi sila hay-hay. Bueno, danoon ninyo din, masakit ba ako'y pantuson, ha? Kumusta, ikaw? Ba, hay-hay pa ka. Ako na gisulti, kaya ingon ang inyong anak, ayaw na sila. Pandungi. Ayaw na si pangalyo ko kanila dahil maluoy ko nimo.
Kay, utang mo na kamo sa ligo. Utang na ta sa ligo. Ako man, kayo ko yung naghinay. Wala na ta na feel. Kay naata sa doon. Tapos layo, nagyo kayo, nahambong na. Ang uban, ito ka naglangga, unahin nahambong. Ang mga sanga na mo nga, dato ka siya, pero ipaw na. Ang una-una sa tao, nataas ko nung kinabuhi, tinangga sa Ginoo. Itaas sinoon ka, gitagaano kang taas na tsansa sa Ginoo, aron makabalik niya. Pero, wala mo Ginoo ka, balinoon ka. Kinana ang guma sa Ginoo. Si Kristo, kung inon ang taas yung kinabuhi, mga higasan, dili. Si Kristo, 33 ang edad. Nalipay siya pag ayaw na namatay siya. Ako, taas na kayo ng golden ako, di ba? Bulawan, Israel no? Si Kristo nabot ang bulawan, golden? Wala. Siya man ang nag-act ng bulawan. Yung ako nag-act na tawhanon. Pag golden ako, gisulay yun ko. Tama? Mamatay ko, oy. Isingin ko yung parang mamatay ko. Isingin ko yung pusin, mamatay ko. Kaya patay naman ko. Tama? Kaya disunod mo na ako. Patay na ko muna. Patay ni awa ko sa kanila. Amen. Ikaw masunod mo? Sunod ba? Ang iusay mo yung pagpupugin. Ha? Sunod ba? Sa mga apostoles? Hindi kasunod. Pero nisunod mo sa akong kasama. Amen. Daog. Tungod na ako, iman mo ko. Tamay kami. Tamay po. Tama So yun. kung ingon mo, hayahay kay ko, mas hayahay mo na ako. Kay tungod na ako, nadamay mo. Amen. Tama? Wala sa Biblia? O, yan na nakusulti. Kasahan na lang dito. Dagan ka, Ede. Okay, salas. Salas to, ha? Hindi na po kasi masahaw niya. Right na ginawa mo. Sige na lang. Sige, ha? Kung ako niya sa salas, ang buot, ipasabot isod maong na sila saron namatay apan abi nila og isod naghiskot og natural lang na pagkatulog. Tama? Dili mo to dili. Sa ikatuhan na isang babasa sila sa namatay. Sa pila sa Mama. Mali, ang laraw batok ng Isos pa. Naglaraw sila. Yang matong ibanghido na itong kanya nga sila sa roog si Marta. Na? Kanya sila sa roog, iyang gihimala na gikalot. Hindi man lang tayo na to. Yan, dagan dituo nila, dituo lisuko ang mga kari. Yan karon dagan ang himala, di nasuko. Tama? Ayun. Yan sa patay. Anong namatay nila po sila sa roog? Gituyo to ni Kristo para ipakita na himala. Kani po naghimala na kung reflect akong kamot, kung na ayaw mo, ituyo na niya nga naamoy kansa na ayaw. Amen. Kung ingon sila tanang ayuhon, kapito, kapila, luwan, tulog, sakit, cancer na din, o balik na ako. Patay na siya. Pero mabanaw siya kung nagasuko na ako. Tama? Kamo? Tama naman nila sarap? Tama nila sarap? Kung na lang sama mo nila sarap, kung ako magbasakit. Tama yun. Sila sarap, panag-inan naman na. Tama. Di ba nagsakit po mo sa una, sama sa sangla? Tama. Nabanhaw na mo. Kung dito ako mo yung Lazaro, nagkakabit pa nag-inan, parang pugot. Sama naman ito. Tama na. Kung iwan pa galing mo wala, aw dito mo sa Diyos, pasanan yung cross. Ang na lang, sundan na lang ang gibuhat mo. Tuuhin na lang ang iyang Diyos. Amen. Pareha mo ni Moises. Yapon. Tuuhin na lang ko. Ay akong Diyos, Diyos ninyo. Parang dili mo maagi o kamakayon. At tulong sa kulahanan. So kung isunod mo niya, kulahan mo yung ilang po ang mabulit. Kala nag-BBI ninyo. Kasabay, ayaw kanto. Nagkakulakaw mga anak, mga gwapa ninyo, gwapo. Tama?
Kadok, yung kadok alam mo. Okay na, tanan akong isulti kaninyo. Iya, ipahilag yun ako nga ang Diyos, si Kristo, pulong sa langit. Ay kasaysayan, ay pulong kabatan. Kay isa naman si Kristo naghangyo na mabuhay pa usab ang Espiritu. Yano, dili Israelita, dili Hudiyo, ako kining gidawan. Ako yung ipagmalaki ninyo, maang akong iwali tungod ni Kristo. Amen. Karon, kailangan mo na ako, kung kayo magikontest, kinaya, nakainapod mo sa akin. Amen. Kailangan mo sa kuminuhatan, pagkaiman ko, buhi ako sa inyo. Amen. Amen. Ang ganan, patay na kamo. Buhatan na muna, huwag tama ang kabalaka. Pero ang magawa sa baba, ugaw, ang nakukom. Gago, nagpakas ka. Ipadala ka mo sa mga taong nakatita. Kung hindi, ipadala sa mga taong nakatita. Kung iyon ka mong nakakita, takalunay ka mo. Sa sinaro, sa iyong muna-muna, pinaagi sa pagbubo. Makitaway, magsuting na maayo. Pero sa ilang nagkamit ka mo sa pulong, pag-Diyos doon, wala'y binamatan. Ang pamatuod, masukway, mag-ilim ka. Ang Diyos, balaan. Tungod kay balaan siya, kinahanglang bumuhat ka mo, mga balaan siya. Ang Diyos, gamhanan. Tungod gamhanan siya, kinahanglang magbuhat ka mo bayo. Kaya siya, nakabalo sa tanan, na inyong walay tao na makasumpay sa kinahanglan. Dito na kaninyo ang makasumpay. Ang Diyos lamang mo'y makasumpay kaya ang inyong lawas. Ratusan kakulig lamang ka natin. Apan ang inyong kuyan, inyong hari ako, ubalik ka ninyo. Uyan ang Diyos. Ang tanang butang dini sa kalibutan, iya sa kalibutan. Bisan ang inyong lawas. Ang tanan na pinabuhi, bilin mo. Mulian mo kanunay, pinaagi sa iyong lawas. Ang pulong na kanunay kong gisulti ka rin. Muling na ka? Sa akong gamit, ang bilit iya sa Diyos na mga balaan ka. Mamanat mo, ayaw ako pag-iwan. Mga mukhaon kong lawas, iya sa tawanan, maluwas. Ang akong doon, sa pagkarin, kaunan niyo ang pulong, kayo mo ka ng makaputi sa Espiritu. Amen. Ang balaan ng Espiritu, ang kumanan niyo ang akong mga sugat. Siya, na akong ipadala, na magpapaganda niyo, pinaagi sa Espiritu, parang madurong niyo pangusap ang akong tingin. Salamat niyo ang akong tangan, kaya nakaiyak ko na, kaya nilihan ang aking tingin. Sa mga tao, masaktan Amen. balikano pa pangalan Amen. ang ito ninyo ang mga pulo na akong gitulutan na bigamit din sa mga tao para matumalas na sa inyo. Amen. May katungod ka mong muawin kung nagapakat ka mo. Naman. Siya ang Espiritu sa kamaturan, may gamit ng tao. Aron maging ulan ka nila hapon sa kabulan. Amen. Balaanan mo sila ang mga tulong na kung dito ka mo ka na po. Hindi ako matawag. Kinula ako ba? Bakit ang mga balat? Kami lang. Kaya nila lang.
Bisan karon makita kami sa mga ang gusto ko malipay mo sa muna, hindi kalipay na siya sayo. Malipayan mo na ani ni ba, dili mo ani dire nga nagkalaabot is yung problema. Sige kang bagol ya. Tok na ng bagol niyo. Ano man? O ni hinungdan. May stress ka. Tama? Tama. Ani ganun ako. Padungon ta mo kay ako naman tong kawan. Ba na ani man din. So kung masakitan ka nimo, pasayloan mo ko kaling pasayloan mo di ba mo parang dili na mali. Ako na gisultitan niya dili para na ako. Para dito. Bisan ako pakaulawan. Bisan inuto mo pakaulawan. Kasi po din. Tama? Tama. So, gusto ko isuon. Ang tinawag may isuon. Isa lang ang pinag. Tama? Tama. Pinag-iya. Nag-Diyos nun. Hindi yung isuon. Ang tawahan ng isuon, na ay sinahay. Tawahan na. Gusto ako. So, ang gusto mo isuon. Hindi na ako kaluko. Pero nagtungan sa suko samahan. Ako may isuon. Nagtungan sa suko sa Diyos. Pero, wala na katuman. Adunay ka. Okay? Kasagaran nato sa seremonyas, pagsulti ng seremonyas. Mo na gibuhat sa mga pari. Yan ang kay Juan. Si Pablo nagseremonyas. Si Jesus nagseremonyas. Ano mag-ampo aklamasyon. Tawhano na nagseremonyas. Kung sa nasa Biblia, Yung kaluwas seremonyas. dili manuwas ang tao sa seremonyas gawas sa Espiritu. Amen. Ako nagwali sa Espiritu. Sama ni Pedro, ni Pablo, o ang ubang mga apostol. Lahat ng seremonyas, balik sila. Kung nagkaroon ng pagpawat mga seremonyas, mag-ampo kita. Sa lang nakatamaan ng salita. Mo nang dili ko mag-Bible o malay. Dili ko mag-Bible o patay. Muad ko na ko itong mag-ampo na ko dito paanan dito. Kung mag-Bible ko, daghan mo kung dili mo tuo dito. Ma-open sila. Kaya may na, pariha ko nila nga reliyon. Dili! Dili din umutuon ako itong mga maayong pastor o pari. Kaya makasala mo kung mamunya. Tama? Ilog na po din kami kaya ako si Bahad. Dere, kinsa ang gusto ka na to? Dapat hindi gusto ko iba. Wala akong ipadala sa Espiritu. Wala akong gitawag. Dipili sa Diyos. Haron mamunyag o mangasal. Magbunyag na ko sa Christ. May pandong lang ko. Pandong lang ko. Nagpainom lang ko ng tubig. Wala ko ng bunyag. Amen? Amen. Salamat kahit alam ni kanina kahit masaya makita mo ng kaman ako sa buhay. Salamat na sa maumpon. At least, mag-anong gawin mo. Diyan ang turin. Ang mabasa mo itong turin rin. Kabalong mo, palit naman ako ng bright naman mo. Bright naman mo. Dili sa. Yung liho pas inday bright na mo eh. Kaya kung dili mo bright, wag din mo, nakadumdum din yung lugar. Ha? Kaya wala may problema, manganhing dahil mo, dato tang uli, nagsimba kung kayo dapat di ba no? Bright ka. Ang bright. So, ako makakang galing yung Edison. Edison ito, sa parihan. Mga dito. Amahan, ariyan, ano ginawa ka lang una ba ko balaan na simba ko ang sabi ko ako na ang baho sa maiba o ikaw na ang may balo kanina sibo sa ilang dimana ang anak huwag balaan bulahan Amen. kaya kita na mas daw kaya maturan Amen. Ako ang mga panimo sa mga lubos na inihan. Usahay ang badao, usahay sa kanan. Si Kristo na kayo.
Okay na? Sa mga lubong mamimihal, usaray ng galaw, usaray sa tanan, si Kristo na kayo, hari sa mga hari, ang iyang arwan. Dili sa pusong buka, dili sa pagmalaman, sa iyong pagkinamaman, kaniya kaniya magkayo sa kitang tanan. Okay na? Okay na? Gamay na kayo itong seremonyas na. Gamda mo? Gamay na seremonyas ito na. Mas daghan ang wali. Wala kang tatawan, no? Gamay ang wali. Di man kabalo mo wali. Tuyo ba nga nagkagay? Pamaso talaga kayo. Ako, sa talaga, nagkasilip ko.